Hello mga kawaiti! Magsisirot-sok kita yan ha. Hindi na natin kung marunong tayo ano. So, pa-stand lang yung pagsirot-so ha. Yan. Magpapalit tayo ng kuan. Okay, Lagari pa more. Lagari. Okay. Okay, so naputol na. Magpuputol pa tayo kaya hatiin natin to sa dalawa. Okay, pwesto ulit tayo. So kailangan tapakan yung plywood para hindi siya mas malaki kasi nagari ito. Palitan muna natin. Ito muna mga kawete, dito matalon siya. Ano? Sige na. Okay na? Ito, mayroon pa dito. Hindi na. Hindi na. So, kailangan mga kawete, siya, slant. Yun. So, ayun mga kawaiti. So, para yung side niya ay kumintab or maging smooth, lalagyan natin siya ng papel biliha.
Isa ito. O, isa ka na na ito. Papamunta ng orchid. Pagkain. So, yan ay base ng higaan. Utol. Si Ryan alas mo si Rotsura. Alam ko sa langit to. Ay. So, itutuloy natin ito, mga kaway. Sige na, auto. Ako, bro. Wala to lang. Pero i-focus na rin. Sige, i-focus na rin itim. So, yun. Sandali lang mga kawaiti. Para maging makinis siya, kailangan mong gamitan ng Hindi ha. liha. Papel de liha. So, liha tayo. Liha. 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 So, lilihaan. Ito ang sekreto para maging makinis ang gilid ng kahoy. So, yun. Tapos na tayo. Ito. Igit na la, igit na. So, yun. Malinis na siya. So, magagamit natin siya sa ating susunod na vlog. Okay? So, bye-bye!